11 barangay sa Masbate City ang nawala ng supply ng tubig matapos maputol ang pipeline ng Masbate Mobo Water District dahil sa mga pagbaha. Narito ang report. Dahil sa mga pag-ulan at pagbaha sa probinsya ng Masbate, naputol ang pipeline na ito ng Masbate Mobo Water District. Ito'y matapos tamaan ng malalaking debris na inanod sa ilog ng barangay Madali sa Mobo, Masbate. Dahil sa insidente, halos 11 barangay ng lungsod ng Masbate ang nawalan ng supply ng tubig. So noong 27 wala na tayong supply ng tubig sa ating mga concessionaire dahil itong transmission na to, ginagamit ito para i-transport yung tubig galing sa ating water source papunta sa ating reservoir. Sa ngayon, umaasa na muna ang mga apektadong residente sa rasyon ng tubig mula sa CDRRMO, BFP at iba pang pribadong grupo. Ang dinistributan namin ngayon ay yung mga areas na kung saan wala talagang water source at talagang sobrang walang makuhanan ng tubig. Nagpapatuloy naman sa ngayon ang pagsasaayos ng MMWD sa naturang pipeline para maibalik na sa normal ang supply ng tubig sa naturang lungsod. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jesse Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.